Hello guys, welcome to my channel. So ngayon mag-unbox tayo and review ng JYS wireless controller for Nintendo Switch. Unbox muna natin, then review natin siya. Okay? So yun guys, nakita natin yung unboxing ng JYS controller. Para sa akin yung design niya is okay kasi may konting accent compared do sa original controller. Actually, kaya ako nakapag-decide na itong bilhin kasi meron siyang built-in Amiibo function. So mamaya itatry natin sa gameplay. Ngayon naman, compare natin sa original na Nintendo Switch na controller. So ano bang halos pinagkaiba niya? So yan, yung first, yung minus key niya, minus button niya, pareho siya ng function, iba lang yung design. Sa analog stick niya, medyo naka-bulge tong sa original Nintendo Switch. Unlike dito sa JYS controller, medyo flat ng konti. Pero para sa akin, wala namang problema. Okay, pareho naman siyang smooth din gamitin. Okay, and meron din siyang button. So yun, naririnig niyo ba yung click sound? Ito yung sa original, ito naman yung sa JYS. Okay, so itong design ng arrow keys nya, yan yung sa Nintendo Switch is mga bilog, unlike dito sa JYS meron siyang pointed sa gitna. And ito yung turbo function meron sa JYS. Sa original wala. Both meron siyang screen capture na button. So sa side naman, yun, meron din siyang SL and SR. And sync button pareho din. Okay. So ganun din siya pag nagko-connect. Blue yung ilaw lang sa JYS. And yan, meron din siyang release button sa likod, pareho ng placement. Yan, kapag nakakabit sa switch nyo. And meron siyang ZL and L function, same location. Yung sa original, medyo nagkiklik ng konti. Yung sa JYS, wala siyang click sound. Parang ano lang siya, soft press. But yung sa original yan, meron siyang click sound. Okay, so ito yung sa left. So ito naman yung sa right controller. So sa button niya, yung plus button, yan, bilog yun sa JYS, and sa Nintendo Switch yung plus sign. Yung X, A, B, Y, yan, X, A, B, Y, halos
same lang din. So ito yung kanyang analog right side. And ito, may turbo functions ulit dito sa right side. So dito sa original, home button. Okay. And ito lang ang wala sa kanya, yung IR functions niya. Okay. So napapansin nyo, medyo bulky yung likod niya. Yung sa original, flat lang. Na-try ko na to ikabit sa Switch, sa Nintendo Switch. Actually, mas gusto ko yung feel na may bulge siya kasi parang nagigrip nyo ng ayos. Unlike dun sa original, na flat lang, parang mahuhulog pag ganun, pag naglalaro kayo. So, yun yung comparison niya. Okay, so try natin sa games. So, sa pairing ng controller na to, napakadali lang nito. So, hindi mo na kailangan mag-setup pa. Slide mo lang siya sa mismong switch. So, yung isa. So yun, nag-click, nakita nyo. So nag-pair na siya, automatic na yun, nag-pair na. So pwede nyo na siyang tanggalin or gamitin as individual controller, or pwede nyo siyang gawing wireless controller. Okay? So ito guys, try natin sa games tong controller na to. So pwede nyo siyang gamitin as individual controller. So yan, magko-connect siya. So yun, nag-connect yung isa. Okay. So yan, hanapin pala. Okay, so yun, nag-connect na din yung isa. So, 1 player, 2 player. So ito yun. Okay. So ito naman yung game na Mario Odyssey. So try natin dito yung controller. Yan. So both controllers, ramdam na ramdam ko yung lakas ng vibration niya. Yan. Kapag nagbe-brake si Mario, talagang mararamdaman mo yung vibration. Okay. And smooth naman yung mga buttons niya, functions niya. Yan. Jump. And yan. Okay siya. Okay yung ZL. Yan. Yung Z. So working naman lahat. And yan. Yung minus niya, minus button, and yung plus button. Okay. So yung yan, yung arrow, down arrow keys, screen capture, and yung right button nito is pag nag long press ka, yun yung Amiibo function, which is mamaya try natin. And yan, may turbo and screen capture. Sa home button, ito. Yan, subukan naman natin yung turbo function niya. Okay. So, sabi sa manual, press ka ng gusto mong button na gawing turbo, and then yan, press T or turbo function. So yan, yung jump niya is continuous na. Unlike kailangan mo pa siyang i-press ng isa-isa. So yun yung yan, isa-isa lang. So yun, turbo to. And pag cancel naman ng turbo, so ganun din. Long press mo yung button na naging turbo, then press mo yung turbo function ulit. So yan. So yun. So hindi na siya naka-turbo mode. Ang mahirap lang dito, which is yung turbo function ng right side, sa right side button lang din, sa right controller lang din gagana. So hindi siya pwedeng i-press nyo dito sa right side yung gusto nyo i-turbo, tapos press nyo sa left side. So ayaw niya mag-work. So next naman nating feature nito na i-try is yung Amiibo niya. Yun yung parang pinaka nagustuhan ko dito sa controller na to, yung Amiibo.
So dito, actually tinry ko na to kanina kaya wala na akong makukuha. So meron siyang Amiibo robot dito, si Uncle Amiibo. Press natin yung A. Yan, so na-try ko na siya. So nag-try ako ng Amiibo kanina. So nung pinress ko yung Amiibo function ng button na to, ng controller na to, yan, nagbigay siya ng hint o ng clue kung saan merong power moon na makukuha si Mario. Okay, so try natin ulit. So A natin, gamit tayo ng Amiibo function niya kung paano ba gamitin. Okay, so ang sabi dito, ito yung Amiibo, yan nakikita nyo. So sabi niya, right button, hold down natin. So yun, lumabas yung Amiibo logo. And then sabi nung game, itap daw yung mga Amiibo toy nyo dito sa L3. So itong function na to dito sa JYS, so hindi nyo na kailangan ng toy. So mismong kapag pinrest nyo lang tong L3 button nya o R3 button nya, yun na yung magsisilbing Amiibo toy nya. So yun, okay, na-detect niya na may nilagay tayong Amiibo. So yan, yung Mario Wedding Amiibo ang nakuha niya. So random nga pala yung binibigay na Amiibo function na ng JYS na to. Pero okay lang, at least hindi mo na kailangan bumili. So yun, magbibigay siya ng hint ulit. And dito sa game na to, magbibigay siya ng mga costume depende sa Amiibo na gamit nyo. So na-unlock ko na yung halos yung 10 Amiibo function ng controller na to. Check natin yung mga na-unlock ko. Okay, so ang na-unlock ko is yung yung Mario Amiibo, yung old Mario, or ito yung classic nya. So nakuha ko yan dito sa Amiibo. And yan, Luigi, Dr. Mario, yan, si Waluigi ba to? Si Waluigi, si Diddy Kong suit, yan. So itong mga to na-unlock ko using this JYS controller. Yan, si Bowser costume, si Peach, yan, si Mario Wedding, and itong gold, yan. So 10 Amiibos ang meron dito sa JYS controller na to para dito sa Mario Odyssey. So sa iba, makikita nyo naman sa manual na kasama ng JYS controller. Yan, check natin. So ito yung mga Amiibo na meron dito sa JYS controller na to. So dito sa Mario Odyssey, yan, meron akong 10 Amiibo na pwedeng makuha. So dito sa Legend of Zelda 500, so talagang sulit na sulit kapag bumili ka nitong JYS controller. 2-in-1 na, hindi ka na kailangan bumili ng mga Amiibo. Yan, so ito yung mga Amiibo functions niya. Yan, Animal Crossing, Fire Emblem, Treehouse, Diablo 3, yan, Kirby, Mario Kart, yan, meron din siya. So kung paano gamitin, ayan, meron siyang magpa-flash na ganyan. So try natin. Sa right controller daw, sabi dito, hold the plus button plus home button. So yung function nito, ito yung magiging LED flash niya. So dito, ito-flash siya. So try natin sa Legend of Zelda. Magpa-flash sa kanya is LED 1. Dito yon. So magpa-flash ng 5 seconds. So try natin. Plus button, then home. So, ang umilaw is yung 1 and 4 na light. So alin ba dito yung 1 and 4 na light? Okay. So
So nandoon na sa 1 and 4 light. Flash ng 5 seconds. So Resident Evil yung nakaset na Amiibo function ngayon dito. Bakit ganun? Kasi nag-set na kasi ako nung una ng Super Mario Odyssey. So yung sumunod, yung Resident Evil. So paano ba natin ililipat papunta sa Legend of Zelda? Tingnan na lang natin kung anong LED yon, yung LED 1. So papailawin natin yung LED 1. So pag hold natin ng plus button, yan, so naka-hold yung plus button, pindutin lang natin ang pindutin yung home button hanggang makuha natin yung LED 1. Yan. Keep pressing plus button, then home button ka ng home button para makuha mo yung desired mo na Amiibo function niya. So ganun kasimple lang yun. So ibalik natin sa Super Mario Odyssey. LED 4. Yan. Ganito yan eh. 1, 2, 3, 4. So ito yung dapat nating mapailaw. So plus button, hold natin. Then yung home button. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So yun. Ito yung dapat mapailaw natin para sa Mario Odyssey. So nag-blink na siya ng 5 times, ng 5 seconds. So check natin kung bumalik ba tayo sa Amiibo ng Mario Odyssey. Okay. Check natin. So yan, magta-tap tayo and then yan, try ulit natin. Long press na right button para lumabas yung Amiibo function niya, and then press the R3 button. So yun, nag-okay siya, nag-work. So naset ulit natin siya sa Amiibo ng Mario Odyssey. Yan. So yun, na-detect niya ng Bowser. So okay. And dito sa Mario Odyssey, meron siyang additional bonuses or coins na makukuha during gameplay sa ito, Amiibo function din yan. And then press natin to. So ano nakuha niya? May coins na binigay. So may mga random ang makukuha kapag ginamit mo yung Amiibo niya. Yan, long press, then R3 button. Yan. So para nagka-star siya. Invisibility. Try natin kung mag-work. So yan, pero hindi nabawasan yung life natin. Yan. So yun yung mga Amiibo function ng para dito sa Mario Odyssey. So sulit na sulit to guys. Kung saan ko siya nabili, check nyo na lang sa description yung link na pinagbilhan ko. So sa Shopee siya, 1,590 ko siya nabili. So kung bibili pa kayo ng separate Amiibo, ang isang Amiibo cost 800 pesos, mga ganun. So 10 Amiibo ang meron sa Odyssey. So 8,000 yung magagastos nyo kung bibili nyo lahat. And then kung sa Zelda, meron siyang 500 na naka-stored na Amiibo. Ang dami guys. So yan. So okay. Check natin naman sa mga accessory. Magagamit naman yung mga wrist strap. Kasya naman dito yung wrist strap. Yan. So magla-lock natin. So nag-lock din naman sa kanya. So kasya sa kanya yung original wrist strap na kasama ng Nintendo Switch. Lock natin. So okay. But dito sa grip niya, hindi natin siya maipapasok kasi medyo bulky nga yung likod ng controller ng JYS. So hindi siya mag-i-slide dito. Possible nyo magamit yung
grip na to, kung aalisin nyo tong yung handle, so pwede nyo siyang magamit. Slide nyo pareho. Yan. Pwede nyo siyang magamit at ganito lang. Kung aalisin nyo yung grip nyo sa likod. Pero I think may nabibili naman sa online na ganitong grip lang. Yan. Para lang ma-mount nyo yung parehong controller. So hindi kayo nakahiwalay na ganito. So yun guys, I think dito na natatapos tong review natin para sa JYS Nintendo Switch controller na to. So meron siyang mga available colors pang iba sa shop na yun. Yan, meron siyang red, blue, tapos yung pang Animal Crossing, Pikachu version. I think meron din siyang gray version, yung retro version niya. So check nyo na lang sa store. Okay. So kung nagustuhan nyo yung video na to, pa-like na lang po and pa-share. And also pa-subscribe po sa channel para sa mga susunod na video ko, updated kayo. Okay po. Thank you and goodbye.